Ayan, maingay ba video ke? Ayan, dito tayo. Dito tayo sa baba. Napakainit sa taas. Ay, nako. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, mapagpalang gabi. Ayan. Ay, dami kong alaga. Saglit lang po at inaayos lang natin to para ano mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, mega love shoutout po kay Miss Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Oh, sabi ko na nga ba eh, hindi ko nalagyan ng ano eh, ads eh, ng ano, hindi ko nalagyan ng hindi ko nalagyan ng thumbnail. Ayan, paano ba lagyan ito ng thumbnail? Tika lang. Paano natin lagyan ito ng thumbnail? Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi. Paano ba ito lagyan ng thumbnail? Bakit nagkaroon ako ng ano? Bakit nagkaroon na ito ng magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang araw. Pasensya na kayo, hindi ko hindi ko nalagyan ng thumbnail. Ano ba yan? Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali. Mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod, kay Miss Nani Sanchez Vlog, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay G Chang Wok, kay Kagawad Antonihan, kay Paul Donisa Official. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shoutout po sa walang sawa niyong suporta. Paano ba ito malagyan ng thumbnail? Paano ba ito malagyan ng thumbnail ang ano natin?